Alam mo ba na ang Diyos ay hindi isang malayong Diyos na tahimik lang habang umiiyak ka? Hindi siya nanonood lang sa tabi. Ang Diyos na ito, yang Diyos na ating sinasamba, ay ang Diyos na lumalapit at nagmamahal sa gitna ng pagdurusa. Hindi dahil mabait tayo, kundi dahil sa kanyang biyaya. Si Jesus mismo ang nagdala ng lahat ng sakit at bigat ng puso natin sa krus. Alam niya ang pakiramdam ng mawalan, ng masaktan, ng mawasak, dahil dinaanan niya mismo iyon. Naalala ko si Hudson Taylor, isang misyonerong pumunta sa China noong 1800. Ang dami niyang tiniis, gutom, lungkot, at pagkawalay sa pamilya. Pero hindi siya bumitaw sa Diyos. Si C.S. Lewis naman nawalan ng asawa, halos mabaliw sa sakit. Pero sa halip na itago, isinulat niya ang lahat sa A Grief Observed at doon niya nakita ang kabutihan ng Diyos sa gitna ng luha. At sina Jim at Elizabeth Elliot naglingkod sa mga tao kahit ang kapalit ay buhay at pagkawala. Hindi perpekto ang mga buhay nila, pero iisa ang kwento na ang tunay na kapayapaan ay hindi sa pag-iwas sa sakit, kundi sa paglapit sa Diyos na nagpapagaling. Sa bawat tibok ng pusong sugatan, tandaan mo ito. Normal ang umiyak, normal ang manghina, pero tandaan mo rin, hindi kailanman iniiwan ng Diyos ang kanyang mga anak. Hindi siya tahimik dahil wala siyang pakialam. Tahimik siya minsan dahil hinuhubog niya ang puso mo sa tiwala. Sa halip na magtampo o magtanong kung bakit, lumapit ka sa kanya ng totoo. Sabihin mo sa kanya ang sakit, ang galit, ang pagkalito. Kasi ang panalangin ay hindi lang magagandang salita. Ito ay paglalapit ng puso na sugatan sa Diyos na nagmamahal. Kaya bago mo itaboy ang sarili mo sa kalungkutan, alalahanin mo. Ang pagdadalamhati ay hindi katapusan. Minsan, ito mismo ang pintuan ng panibagong pag-asa. Sabi nga sa awit 34:18, ang Panginoon ay malapit sa mga pusong wasak at inililigtas ang mga lubos ang loob. At sa mga salita ni Jesus, mapapalad ang mga tumatangis sapagkat aaliwin sila. Tayo'y manalangin. Unang bahagi, pag-amin at papuri. Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon. Aminin namin, Panginoon, minsan hindi namin naiintindihan kung bakit kailangang masaktan. Pero salamat dahil kahit hindi namin alam ang dahilan, ikaw ay tapat. Ikaw ang Diyos na hindi napapagod magmahal. Palakasin mo kami, Panginoon, at turuan kaming magtiwala sa plano mong mas maganda kaysa sa amin. Amen. Pangalawang bahagi, pag-iyak at pagsuko. Panginoon, naririto kami, dala ang mga pusong pagod at wasak. Nawalan kami ng minamahal, ng relasyon, ng direksyon. Pero salamat, dahil kahit ganito kami, hindi mo kami tinataboy. Yakapin mo kami, Panginoon. Damdamin mo ang aming luha at ipaalala mong hindi namin kailangang mag-isa. Amen. Pangatlong bahagi, tiwala kay Kristo. Jesus, salamat dahil naiintindihan mo kami. Naranasan mo rin ang sakit, pagtanggi at pagkawala. Kaya alam naming may kasama kami sa bawat pagluha. Tulungan mo kaming tumingin sa krus, hindi lang bilang simbolo ng sakit, kundi ng pag-ibig at pag-asa. Doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Amen. Pang-apat na bahagi, pagpapagaling at pagbabago. Ama, hipuin mo ang aming mga sugat. Pagalingin mo hindi lang ang puso, kundi pati ang alaala na paulit-ulit naming binabalikan. Gamitin mo ang aming pinagdaanan para magdala ng liwanag sa iba. Baguhin mo kami, Panginoon, sa pamamagitan ng aming mga luha. Amen. Panglimang bahagi para sa simbahan at kapwa. Panginoon, padalhan mo kami ng mga taong makikinig at yayakap, mga taong magmamahal, hindi huhusga. Gamitin mo ang simbahan bilang tahanan ng mga sugatang puso. At gamitin mo rin kami, Panginoon, bilang kasangkapan ng pag-ibig at pag-asa para sa iba. Amen. Huling pagninilay, kaibigan, kung narinig mo ang panalangin ito, huwag mo lang basta pakinggan, isabuhay mo. Huwag mong ikahiya ang pagluha.
Dalhin mo ito sa Diyos dahil sa bawat patak ng luha mo, naroon siya. At habang gumagaling ka, hayaan mong gamitin kanya para makapagpagaling din ng iba. Tandaan mo, ang Diyos na malapit sa mga pusong wasak, siya rin ang Diyos na bumubuo ng muli. At ang kanyang biyaya sapat para sa bawat araw. Amen? Alam mo ba, kaibigan ko, di ka nag-isa sa iyong pagluha. Sa bawat sakit, sa bawat dusa, may Diyos na nakikinig sa'yo. Malapit ang Diyos, malapit siya sa pusong wasak, siya'y kasama.